The Lord, magandang hapon po sa inyong lahat. Magandang hapon, LOTN. Medyo kakaiba ang design ng atin pong stage. Sa atin pong 23rd anniversary, we wanted to be uh, unusual, hindi po yung usual na nakikita po ninyo na sa harapan ng stage ay meron pong mga bulaklak, ngayon po ay mga flags ng iba't ibang mga bansa sa buong mundo and we are making a declaration na anuman po ang mga flags na wala pa pong Lord of the Nations ay in God's perfect time ay magkakaroon po tayo ng church sa mga bansa po na ito. Palakpakan po natin ang Panginoon. The other different... Uh, object ay ito pong nasa kaliwa po ninyo, go, uh, two words or should I say two letters. Subalit gusto ko po na ngayon pong anniversary ay hindi nyo lang marinig ang ibig sabihin ng go. Kung ano, baka hindi po ninyo kasi or kumbaga wala, uh, may mga, wala pong may mga ilan sa atin na kulang ang idea sa kung ano ang itsura ng go. <laughs> Kaya nilagay po natin sa, sa harapan po natin ang go. And I'm hoping po that this afternoon ay sa pamamagitan po ng kanyang mga salita ay atin pong mapag-aralan at marinig ang mensahe pong igniting the hearts for mission. Kanina po ay Siguro super excited po akong mag-preach ngayon, kaya alas dos na po ng madaling araw po ako nakatulog kanina. And usually, pag ako po ay nagme-meditate, pag ako po ay nag-aaral or nag-prepare, naka... Uh, yung akin pong cellphone ay naka... nakadapa. Dapa, dapa ba ang tawag doon? so that i won't be disturbed kung meron pong mga uh, notifications or message and alas dos po ng pandaling araw ay meron pong nag-message po sa akin long time friend and long time na hindi ko na rin po naririnig kaya before i start my presentation this afternoon i just wanted to share this So that, magkaroon po tayo ng idea that sometimes, ang kinakailangan ng pananampalataya ay kinakailangan mag-step out tayo sa pananampalataya and we let God do the rest. sa so ito po ay personal na patotoo ko. I overheard sila, ang mga elders po natin kahapon, na may mga nanghihingi po ng advance na bayad dito po sa ating venue at sa lahat po ng mga ginagastos po natin dito. So I silently asked the Lord. Ang sabi ko, Lord, I i ask you na magkaroon ng peace ang akin pong isip na habang nagpe-preach ko ay hindi ko iniisip yung babayaran ko mamaya dito sa venue. So balik doon sa alas dos ng madaling araw, I do not know bakit hindi ako makatulog? Siguro sabi ko nga ay excited. But God knows kung ano po yung pangangailangan po natin. And so, ito po ang kaibigan ko na ito, she, uh, she, she sent a message at ang sabi niya ay, kamusta ka na? Alam niya yung mga usual na, na pagbati. And then along sa amin pong conversation, ang sabi po niya ay ganito, ay kapatid, nakalimutan kong ibigay ang aking seed faith sa church para sa anniversary. Munti kong sabihin, oo, matagal na. <laughs> But because close ko po siya, hindi ko rin po sinabi, nakakahiya naman pong sabihin. And then eventually she said, I just wanted you to know that I, that I sent my pledge today. So I was watching, alam niyo yung nagtatype na doon sa uh, messenger, diba? So you know that she's typing kung ano po yung kanyang uh, follow-up na statement. And then she suddenly said, I sent 250,000 for the anniversary. Amen. Alam niyo ang maganda roon? Pagkatapos niyang ma-chat sa akin yon nakatulog ako. <laughs> nakaka-tulog din pala ang ganong kalaking blessing. Ano? I'm hoping na hindi niyo ako tulogan ngayong hapon sapagkat malaki ang biyaya ng Panginoon na kanyang ipagkakaloob sa ating lahat. Amen. So let's go sa atin pong theme for this afternoon, Go Igniting the Hearts for Mission. One of the things na gusto po natin na ipaalala po sa inyo or ipaalam sa atin is this. Isa po sa hindi na malimit na ituro and sometimes ay bihira na po'ng marinig sa gawain po ng Panginoon ay ang salitang mission. And ngayong hapon ito pong minsahin na ito, I was hoping na maiksi lamang ako magsasalita gaya po nung nakaraang taon. Subalit, alam naman po natin na taon-taon ay iba ang pagkilos ng ating Panginoon. So I'm hoping na kahit maiksi ito pong aking pagsasalita, this would suffice at maging uh, ayos na, maging okay na, so that everybody would go home and understand the meaning of go or should I say, nang na bawat hearts po natin ay ma-inspire or ma-ignite so that we would do missions. Una po, ang salita pong go ay dalawang letra subalit so kumakatawan po ito sa isa sa pinakamahalagang utos ng Panginoong Kristo sa kanyang iglesia or sa kanyang mga believers isang utos na kung saan ay na nasabi niya po ito nung siya po ay mag ascend na po sa langit. Nung siya po ay pagkatapos niyang mag-resurrect and then before he ascended to the heavens, he called his disciples and he asked them to go. So, kailangan pong makita po natin the relationship between these two letters and yun pong situation na kinalalagyan ng ating Panginoon with His disciples. This will be the last time na ang Panginoon po ay merong time or merong chance na magsalita or sabihin sa kanyang mga alagad kung ano po yung mga panghuling bilin niya or mga mahahalagang bagay or informations na kailangan pong marinig ng kanyang mga alagad. So therefore, we can make a conclusion na kung last will and testament ang pag-uusapan, we can safely say that this is the Lord's last will and testament sa kanyang, sa kanyang mga alagad. Sa inyo po na nakakaintindi ng significance ng last will and testament, ino-honor po yan. Pag meron po kayong uh, last will and testament, ay hindi pwedeng hindi po sundin ang mga bagay na ito. But the basic question for our 23rd anniversary is that why Lord of the Nations must hear about mission? Bakit sa putatlong taon ng church ng LOTN ay kailangang marinig natin ang mensahe patungkol sa mission? Nasabi ko po ito kahapon sa church and I said, habang ang church ay tumatanda ng tumatanda or tumatagal ng tumatagal, meron pong tendency na ang church na dating vibrant, ang church na dating mainit, ang church na dating joyful, ang church na dating uh, matindi ang kanyang commitment sa Panginoon, there is a chance, na ang church na dating mainit ay magkaroon po ng tinatawag pong panlalamig. At sa putatlong taon ng gawain po ng Lord of the Nations, tayo po ay babalik sa huling mensahe or sa huling utos ng Panginoon sa kanyang mga alagad and we will use this as a mirror or gagamitin po natin bilang salamin so that makita po natin kung ang LOTN pa ba ay vibrant or ang LOTN pa ba ay nakafocus sa dapat niyang gampanan or sa dapat niyang gawin. Kaya po, ang sabi po ni Stephen Covey, isa po itong leadership guru, ang sabi niya, the main thing is to keep the main thing the main thing the main thing is to keep the main thing the main thing baka sakali or baka ang ministry po natin ay hindi na sa main thing naka-focus hindi na yung main thing ang main thing ng church and so every time na nagkakaroon po tayo ng ganitong mga gathering, we always go back to the words of God, the scriptures of the Lord, because only through the scriptures that we're able to see kung nasaan na po ang Lord of the Nations Ministry. Mind you, 23 years na ang LOTN. May mga churches po tayong bagong bukas. May mga churches po tayong Dati ng bukas, may mga gawain po tayong nag-advance. May mga kapatiran po tayo na bine ng ating Panginoon. But what is the main thing pagdating po sa church? What is the main thing na hindi dapat ma-out of focus ang church? Because the possibility of us getting out of focus sa main thing is there. Meron pong posibilidad na ang church ay mawala siya sa main thing. So we ask the question, what is the main thing? Ano ang main thing? And so we go to Matthew 28. At ito po ang sinasabi ng ating Panginoong Yesu Kristo sa verse 19. And verse 20, again, sabi ko kanina, this was the last time or last chance ni Jesus to be with them in the physical realm, pero si Jesus po ay resurrected body na. So ang sabi ni Lord sa kanyang mga disciples, Go ye therefore and teach all nations, baptizing them in the name of the Father and of the Son and of the Holy Ghost, teaching them to observe all things whatsoever I have commanded you. and lo, I am with you always. yan po kasi ay King James lumang Ingles, kaya walang s. I am with you always, even unto the end of the world. even unto the end of the world. so there's three things na gusto po nating pag-usapan sa hapon na ito, Go Igniting the Hearts for Mission. And ito pong tatlong significant na kaisipan na ito, I am hoping and I am expecting that the Lord would touch your heart because hindi ko po trabahong mangumbinse or mangunbik or ano ba, mangunsensya. Hindi po trabaho ng pastorian ang trabaho or ang may trabaho niyan ay walang iba kundi ang banal na espirito. It's not my job to convince or convict the listeners. It's my job to preach. So I'm hoping habang ako po ay nagpe ang Lord naman through his Holy Spirit ay kinakalikot ang inyong mga puso so that ang 23rd anniversary would be a different kind of anniversary because for the most part, if I am not mistaken, for the last 22 years ng atin pong celebration, nakafocus po tayo sa ating lahat, sa ating mga sarili. And ang purpose ng message na ito is para gisingin po tayo that there comes a time Uh, meron pong panahon na dumadating sa buhay ng isang mananampalataya na kagaya po natin na inaalis tayo ng Lord sa focus para sa ating sarili at dadalin po tayo sa focus and concentration sa pangangailangan ng Diyos or sa kalooban ng ating, Pangino uh, ng ating Diyos. Kaya nga po, Pagdating po sa gawain ng Panginoon, hindi po sinful at hindi rin po masama na tayo po ay humingi ng blessings. Actually, humihingi rin po ako ng maraming blessings. But there comes a time na ang focus po natin, ang concentration na natin, ay kung ano yung gustong ipagawa sa atin ng ating Panginoon. Let me explain this as you guys are looking at ito po'ng message po natin, itong message outline po natin. Sino po ang nakarinig na ng salitang consumerism? Consumerism. Consumerism ay isang salita na nag describe po na ang mindset po ay laging kung ano 'yung makukuha niya, kung ano 'yung mag get po niya. Psalm 103, ang sabi po ng psalmist ay, Bless the Lord, O my soul, and forget not all His benefits. Ang construction po ng Psalm 103 na bless the Lord, O my soul, sa wikang Hebreyo po, wala pong kamas, wala pong period. So you only have to analyze kung ano yung essence noong sentence. Kaya ang sentence po ay, Bless the Lord, O my soul, And forget not all his benefits. The soul is not asking or should I say the soul is not asking the Lord to bless the soul. The soul is talking to himself to bless the Lord. To bless the Lord. Kaya po tinuturuan tayo ng Panginoon sa hapon na ito na dumating tayo sa kalalagayan that whenever we come to God Whenever we gather in the name of our Lord Jesus Christ, it's not about what we want anymore, but it's what God wants from all of us. Amen? It's what God wants from all of us. So there's three things na akin pong a message outline for this afternoon. Number one, the mission. Number two, manpower. Number three, I mandate. Mission, manpower, and mandate. And I'm hoping na itong tatlong M's na ito ay madali po ninyong baunin. Kaya ganito po ang, ang construction lagi ng aking pagtuturo because I want everybody to remember it easily. Na kung nag-start siya sa letter M, nakalimutan mo yung buong word but you remember the single letter and then all of a sudden, para po siyang ilaw na nalalagyan or na turn on. So let's talk about the mission. Pag sinabi pong mission, mga minamahal na kapatid, isa po itong bagay na kinakailangan gawin. Ang sabi po ng mga naunang mga uh, naglilingkod sa Panginoon ay ganito, the Great Commission which is verses 19, It's not called the great suggestion. It's a commission. The great commission is not a great suggestion. Hindi iyan suggestion. Hindi iyan isang option. Kundi ito po ay yun pong final na command ni Jesus to carry out the mission of heaven. Remember, the mission of heaven is salvation. And when Christ died, and He completed the redemption na required upang ma-accomplish niya ang mission ng langit, and He ascended to the heaven, ang iniwan or ang mga napag-iwanan ng mission po na ito ay walang iba kundi ang mga mananampalataya ng ating Panginoon. So when you see or when you read verse 19 and verse 20, it should remind you, it should remind everybody that this was Christ's last command to the disciples na meron silang or meron siyang nais ipagawa sa mga alagad. At dito, nagkakaroon po tayo ng idea na ang pagkakaroon ng relasyon sa Panginoon ay isang klase ng relasyon na merong ginagawa isang klase ng relasyon na ang ginagawa po natin ay walang iba kundi ang utos ng ating Panginoong Kristo his mission from heaven is to bring salvation to bring a uh, justification or to bring redemption kaya po when we talk about the mission of heaven It was completed by Christ. Nakumpleto po ito ng Panginoon. Kaya nga po nung, nung nasa a uh, cross pusha one of the seven last words na kanyang bilanggit ay it is finished. Na ito ay kumakatawan sa mission na kanyang inaccomplish because now he had sacrificed himself at naayos na po ang plan of redemption. Kaya po nung maayos ang plan of redemption, nagkaroon ngayon ng chance ang mga wala pa sa Panginoon na magkaroon po ng kaligtasan. But then, because Christ died, somebody has to continue the work na kanya pong nasimulan. Kaya po, one of the things na dapat po nating maintindihan sa pagiging kristyano po natin, ang pagiging kristyano ay isang buhay na ginagawa ang kalooban ng ating Panginoon. In particular, the mission of heaven. And in this mission, makikita po ninyo ang maraming bagay. Una, God is concerned sa mga kaluluwa ng tao. Ang sabi roon, Go therefore and teach all nations, ang sabi niya, and make baptizing them. Make disciples. So that's the mission. Yun po ang mission po nila. And ang mission po na ito ay isang bagay na kung saan ito po ay eternal. It endures. It is an enduring mission na kinakailangan ay maintindihan po ng bawat isang sumasampalataya sa ating Panginoon. So you're saved to do a mission. Hindi tayo sinave ng Panginoon. Hindi tayo iniligtas sa impyerno para lang sa ating sariling kapakanan. You were not saved for your sake alone. But you were saved because God has A mission for all of the saved people. Amen. Bakit po natin sinasabi ito? Sabi po ni Isaac Newton, siya nung slang, Isaac Newton. Sabi niya, a body in motion will continue to be in motion and a body at rest will continue to rest. Ito po yung temptation ng gawain ng Panginoon if we are out of focus sa main thing, your body or the church is tempted to be at rest. And when the church rests, she will remain at rest. A body in motion will continue to be in motion a body in rest or at rest will continue to be at rest. L-O-T-N, mga minamahal ko pong mga kasama sa Lord of the Nations, are we resting now? Or have we lost focus some main thing? And I want you to understand, brothers and sisters in Christ, that we in this church, we were created. Sabi po ni Pastor Edgar Molehe kanina habang siya po ay nagpe-pray, I felt something different doon sa kanyang panalangin at, uh, panalangin at ang sabi niya, naisilang ang church na ito mula sa puso ng Panginoon. God never birthed out the Lord of the Nations Ministry na pagdating ng 23 years ay at rest ang LOTN. It wasn't designed. The church was not designed to rest. The church was designed to continuously be in motion. Basahin po ninyo uh, ang aklat ng mga gawa. Pagkatapos ni Paul sa isang lugar, pupunta siya sa kabilang lugar. Pagkatapos nila sa isang mission, next mission, Pagkatapos nilang uh, dalawin ang mga churches na kanilang pinuntahan, they kept going, they kept going. Kaya nga po, hindi tapos ang book of Acts. Pagkatapos po ninyong mabasa, ang kabuuan ng book of Acts, you would realize na walang ending ang book of Acts. Because this is the life of the church. I will end. Everybody will end, but the church will continue. It is God's will that the church will continue to be in motion. And when you look at motion, the only time that the church is found to be in motion is when they do the Great Commission. Amen. Palakpakan po natin ang Panginoon. This is our mission. So let's look at kung ano po yung word for word na binabanggit po ng verse 19 and verse 20. Ang sabi niya, Go ye therefore and teach all nations. So dyan sa verse 19, yan po yung mission. First, Let's look at the word go. Ang sabi po ng isang dictionary, sabi niya, it is a word for moving from one destination to another. And another dictionary, ang sabi po niya, ang sabi po niya is this, you pursue that destination. Meron pong tinatawag na Christian journey. Yung paglalakbay ng mga mananampalataya ang start ng paglalakbay ng mga mananampalataya, it begins when you believe in the Lord Jesus Christ. And hindi matatapos, hindi hihinto ang paglalakbay sa pananampalataya mo in or sa, sa journey ng Chris, pagiging Christian mo sa pananampalataya because that's where it begins. Kaya po, ang sinasabi ni Jesus na go therefore, Now that you have believed in me, ngayon na kayo ay sumampalataya sa akin, what I want you to do is continue this journey. The second phase of your journey is to go. Okay, bigyan po natin ng comparison. Isa sa famous na verse ng book of Matthew ay ang Matthew 11:28. Ano ang invitation ni Jesus? Come, unto me, all you who are heavily laden, and I will give you rest. Pag-isipan po ninyo ito, dinagkam tayo kay Lord. Ngayon sinasabi niya, go. Hindi niyo ba tatanungin si Lord, Lord, bakit ganon? Inanyayahan mo ako na come unto me, and now you are sending me. Brothers and sisters, This is the reality of our Christian journey. When you come to the Lord, the next phase of that journey is you will go. Hindi design ng Panginoon na lagi lang tayong come nang come. There is a point in time that you must go. Kaya sa life po ng mga disciples Dumating na yung time na wala, tapos na yung come unto me. Ngayon, you will go. At ang meaning ng go ay ito. You have to leave your current position. Regardless kung ano ang situation ninyo, you do not go when you're staying in one place. The, the design of the Lord sa church is not to be stationary but to be mobile. Naintindihan po ninyo, pwede ba nating palakpakan ng Panginoon? The church was designed to be on mobile, not to be stationary. Stationary meaning, sino po ang nagja-jogging dito sa umaga na stationary jogging? Ako po ay nag-stationary jogging minsan dyan po sa church. Hindi po ako umaalis, pero nagjajag ako. I am assuming or I am deemed as being in motion, but actually go means, meron pong ilang mga factors, you have to leave a certain place, this place, and then you will go to where God wants you to be so that you could do what God wants you to do hindi natin magagawa yung mga bagay na ipinagagawa ng Panginoon until you leave this place. Amen. And one of the things that we have to understand regarding the word go is this. It includes our situation. Maraming ayaw mag-go because very convenient ang kanyang situation very comfortable ang kanyang sitwasyon. Walang challenges, walang hirap, walang pagsubok. Kaya when you receive the message of the Lord, go, marami pong mga bagay na iiwanan ka. Iiwanan mo yung lugar, iiwanan mo yung comfortable situation mo, iiwanan mo yung convenient na situation mo just to comply to what God wants you to do. Because that's the only time that you are going. That's the only time that you are going. So ang sabi rito sa first part, Go ye therefore. Dito po sa 19 or verse 19, there are two verbs. One is go, and number two is teach. Ang subject dyan or ang destination ay all nations. So ang sinasabi niya sa mga alagad, iwanan ninyo yung lugar na ito, comfort, conveniences ninyo, and you go to the nations and what you will do sa nations ay you teach. Yan po, yan pong English word na teach ay hindi po actually teach. Pag trinanslate ko sa Tagalog ay magturo. Pero sa wikang Grego, ay nandiyan po ang salitang disciple. To make disciple. To make disciples. Pag sinabi pong to make disciples, ito po ay nangangahulugan na sa ating pagpunta sa nations of the world, and mind you, hindi po nagkataon na ang pangalan ng church po natin ay Lord of the Nations. Isn't that amazing that at the end or sa 23rd celebration natin, we begin to understand ang pinakadiwa at ang pinakalayunin ng Lord sa pagtatayo niya sa Lord of the nations is directly connected sa the Great Commission. So ang sabi niya, two verbs, go teach. You go, and as you go, what do you do? You teach, you make disciples. Gumawa kayo or bumuo kayo or you create followers of our Lord Jesus Christ. And saan tayo pupunta? All nations. Pagdating pa ng verse 20, clarify ni Jesus ang salita pong teaching or teach or uh, disciples. Tang sabi ng verse 20, teaching them to observe all things whatsoever I have commanded you. Sa madaling salita, ang gagamitin ng mga disciples, ng mga believers na kagaya po natin, to bring about discipleship sa buhay ng mga nations of the world is the teachings of our Lord Jesus Christ sa pamamagitan ng mga turo ng Panginoon ang sabi niya, teaching them to observe all things whatsoever I have commanded you to do. Na ang ibig pong sabihin nito, upang magkaroon po or upang magawa natin ang utos ni Jesus na go and teach. What we should understand regarding teach is this. Ano yung ituturo natin? Ang ituturo po natin ay walang iba kundi yung mga natutunan natin na mga aral ng ating Panginoon. Kaya po, sa Great Commission, ang itinuturo exclusively ay ang turo ng Panginoon. Hindi na po Great Commission ang mangyayari kung ang itinuturo ko ay kung ano yung mga gusto ko lamang naiturok. Instead na the Great Commission, nagiging Great Commission. <laughs> alam niyo yung commission? <laughs> si yung mga sales reps diyan. alam niyo ang ibig ang ibig kong sabihin. So there is ex an exclusive message that we all must teach. Kaya po, pag napansin po ninyo, every time that tayo po ay dadalo ng church, there is not a single time na tayo po'y dumadalo ng church na hindi tayo nakakarinig ng turo ni Jesus. Ang tanong, naririnig mo lang ba yan para matutunan mo personally? Yes. But the intention, the intention is that after you learn the teachings of the Lord Jesus Christ, you teach to others. You teach to others. At ang discipleship program ng ating Panginoon, it's an unending cycle. It's an unending cycle na hindi natatapos ang discipleship program ng ating Panginoon. So the mission is to go to the world, make disciples, and the teachings that we all must use is the teachings of our Lord Jesus Christ. Second major point the manpower and we ask this question who are the subjects of this command to go sino ang pinatutungkulan ng utos na ito na humayo kayo hindi lahat ay subject nitong utos na go because una ang mga nakarinig po dito ay yun pong mga naiwan na disciples ni Jesus, 11 disciples. Wala na po si Judas dyan. Nagpakamatay na po siya. So 11 na lang sila. And ang tawag po ng Biblia sa kanila ay disciples of Jesus Christ. How do we know if you are a one of the subjects ng utos na go? Because ang iniisip ninyo ngayon ay Pastor Alan ako ba ay kasama dyan sa go? Hindi naman ako pastor. Wala naman akong gift na magduro. Wala naman akong kakayanan na tumayo sa harapan na kagaya po ninyo. M, do I belong? Subject ba ako dito sa utos na go? Well, you have to listen to this carefully. Ang salita pong disciple ay isang salita na kung saan ang, ang kanya pong connotation po ay follower of someone. Tagasunod ng kung sino. Meron pong tinatawag sa Biblia na the disciples of John the Baptist. So what makes a disciple a disciple? Marami pong mga factors. Factor number one is this, you're following your Lord. Factor number two, you're listening to the teachings of your Lord. Factor number three, you are living yung pinaniniwalaan mo na turo ng ating Panginoon. Factor number four, you become like your Lord. So you're not just following, you're also listening to His teachings. Sinasabuhay mo yung teachings niya, and then ultimately, nagiging kagaya ka nang iyong sinusundan. So when you analyze the lives of these 11 apostles, are they following Jesus? Check. Did they listen to the teachings of Jesus? Check. Did they observe or live the teachings of Jesus? Absolutely check. Fourth, did they became like Christ? Double check. Because they became like Christ kaya nandoon ang salitang Christ-likeness. Kaya po, kung babalikan natin yung tanong, ako ba ay kasali sa utos ni Jesus na go? Well, the question is this, are you a follower of Jesus Christ? Are you listening to the teachings of Jesus Christ? Are you observing the teachings of Jesus Christ? Are you becoming like Christ? Kung ang sagot ninyong lahat, lahat yan ay check, then you are one of the subjects ng utos na go. Sa madali pong salita, a person subject required to go ayon sa utos po ng ating Panginoong Yeso Kristo are those followers of Christ. Watch this. Ang question ko ngayon sa ating lahat is this. Are you a fan or are you a follower? Ikaw ba ay tagahanga lang ni Jesus? Are you a fan of Jesus Christ? Because if you are a fan of Jesus Christ, you will never go. Ang iintindihin mo ay yung conveniences mo, yung mga comforts mo. Ang sasabihin mo ngayon ay kung mag-go ako, Pastor Alan, ano ang mapapala ko diyan? Baka magutom ako diyan, hindi ako sanay na mag-fasting. What would I get? But for those followers of Jesus Christ, the followers of Jesus Christ would say, Yes, Lord, I will go because He is our Lord. Sabi po ng isang awit, Break my heart for what breaks yours. A true disciple of Jesus Christ loves what Jesus loves. A true disciple of Jesus Christ loves who Jesus loves. A true disciple of Jesus Christ hates whatever Jesus hates. So if you are this, if you are this, regardless kung ano ang katatayuan po natin, dito po sa society po natin, it really doesn't matter. But if you see yourself as a follower of Christ, not a fan of Jesus Christ, you and I are the subjects of this mission to go unto all the nations of the world. Marami pong mga, nabasa po akong mga alibis. Marami tayong mga alibis if, if, if we have come to know na merong ipinagagawa ang Panginoon. Minsan ganito yung ating mga dasal. Sabi ng Lord sa atin, Ikaw ang pinili ko. You are my follower. You're not just a fan of me, but you are my follower. Ang sagot natin minsan, Lord, pwede ba yung katabi ko na lang ang isend mo? Mas magaling yun magsalita. At mas kaya niyang humarap sa mga tao, I cannot do what you're asking me to do. That's not the right answer because an answer coming from the true followers of Jesus Christ, it's always, ano? Yes. Never know but it's always yes so the manpower or ang mga magiging vessels mga kasangkapan na magagamit ng ating panginoon to go to the world are those followers or should i say true disciples of jesus christ so again ulitin ko yung question natin are you a fan or are you a follower Followers of Jesus, purihin natin ang Panginoon. Now let's go to number th three, the mandate. So nakita natin yung mission, ano yung mga in and outs ng mission. Nakita natin kung sino ang dapat pumunta sa mission. Hindi yung katabi natin, hindi yung mas malakas, or hindi yung kung sino paman, kundi tayo. Now let's look at the mandate. Ang word po ng mandate, mandate means it's an authoritative command. Ang mandate ay nanggagaling po sa mas mataas kaysa sa atin. Kung kayo ang boss sa company, you are the last, you have the last say. Kung kayo ang manager sa isang kumpanya, sa inyong department, you have the last say. So whatever you say because of your position becomes a mandate, authoritative mandate, utos na merong puwersa, utos na kung saan ay ibinibigay ng nakakataas sa atin. Question, sino ang nakakataas sa atin? It's the Lord Jesus Christ. Si Lord ang nakakataas sa atin. Kaya nga po ang title niya sa atin, Lord of all. If you are a follower of Christ the title of Christ is he is your lord meaning he is above you natin does he has the authority to command everybody sa ilalim niya of course so the mandate comes from our lord Jesus Christ ano ang mandate you Go to the world and make disciples. Yan po ay authoritative command. Who is giving the command? It's Jesus, who is not just the person that we are worshiping at the church. He is our Lord. Amen. Sige po, ituloy natin yung ating palakpak. Maganda to. Ang Tagalog po ng Lord ay Panginoon. At kung palalawakin natin ang salitang Lord or Panginoon, you would come up with the word pinuno na kakataas. Nandito po ang aking father-in-law and he used to be uh, in the military. He understands yung dynamics ng pagkukomand. pag inutusan yung sundalo ng nakakataas po sa kanya, there's no no sa command. <laughs> Laging yes sir. Yes sir. Opo. Opo, Panginoon. At ang word po na Lord ay, ay galing po sa wikang Grego na kurios. K-U-R-I-O-S. Kurios. Nang ibig pong sabihin ng kurios, ay siya po ang namimununo o siya po ang pangkalahatan na nakakataas. I am just explaining the authority of Christ over those who believes in Him. E para kay ano pa ang saysay ng pagtawag natin sa Kanya ng Lord. You are my Lord and you are my Savior kung hindi tayo nagpapasakop sa mga bagay na gusto niyang ipagawa sa ating lahat if Jesus is truly our Lord, nagpapasakop tayo sa ilalim ng kanyang pagiging Panginoon. Amen? At ang tanda ng kanyang pagpapasakop ay kapag ginagawa niya yung mga bagay na ipinag-uutos ng Panginoon sa kanya. Sabi ng Lord, isa sa turo niya sa gospel sa ito, You call me Lord, But you don't do the things that I tell you to do. That's the essence of Lord. Tinatawag ninyo akong Panginoon, pero hindi nyo ginagawa ang aking gustong ipagawa sa atin. Eh hey Lord, yung iba na lang ang pagawin mo ng mga bagay na ito, mas kaya po nila yon. Are you under the lordship of Christ. Kaya po, isa sa true test ng lordship ni Christ sa life po natin is this. If you're going, then He is really your Lord. If you're staying, if you're not going, He is not your Lord. As simple as that. As simple as that, brothers and sisters. As sabi po ng John chapter 20, verse 21, He said this to His disciples, ang sabi niya, As the Father has sent me, so send I you. So what you will see in verse 21, chapter 20, 21, is this, there is the divine cycle. The after na-send ni Father, si Jesus Christ, ang mga alagad naman ngayon ay kinakailangang isugo ng ating Panginoong su Kristo. Kaya ang sabi niya, As the Father has sent me, so I am also sending you. I am also sending you. There is this chain or endless chain na kinakailangang mangyari When you fulfill the Great Commission, ang mga taong na disciple natin or na raise natin, you would also command them to go and make another disciples or disciples of Christ. Amen. And in our study, brothers and sisters, there are four things na gusto ko pong baunin po ninyo sa araw po na ito. The word go is a timeless word. There is a factor of timelessness in the word go. Timeless meaning enduring, na hindi lamang po ang utos na ito ay para sa mga disipulo, kundi ang utos na ito ay para sa lahat pa ng mga magiging disipulo ng ating Panginoong Heso Kristo. So, go means it is timeless. Whether you are in our present generation now, the timelessness of the command to go would also reach the next generation. And the next generation after that, it's an endless cycle because the Great Commission is timeless. Number two, it is also timely. Sabi po ng isang mga ngaral na narinig ko, sabi niya, the words of God are timeless, therefore they are always timely. Laging angkop, laging appropriate. Maraming bagay po minsan ako bilang pastor at tagapagturo, minsan ang isa sa kinukonsider ko ay timely ba ito? Naaangkop ba? Ito ba ang kailangan ng mga listeners? But when you talk about the Great Commission, it is always timely. It is always timely. Whether narinig na nila yan o hindi, it's always timely. Why? Because the words of God, the Great Commission is timeless, therefore they are timely. Third thought, go is binding. Binding means, wherever you go, it goes with you. Saan ka man magpunta, may problema sa wala, it goes with you. Hindi iniiwanan sa bahay ang Great Commission. The Great Commission goes to where the heart go. Regardless ng inyong mga karir, mga kabataan na nandito kanina... I am so blessed watching you jumping up and down. It was a divine chaos. Ang ganda hong pagmasdan. Paglingon ko sa likod ko, yung mga kagaya kong SK, alam niya yung SK? Sinaunang kabataan. Nakaupo kami. <laughs> Hindi na kami pwedeng makipagsabayan. What I'm trying to say is this. Whether you are young or you're old, when you receive the mandate of the Great Commission to go, it really doesn't matter what you do, anong career mo, anong course mo, anong bansa ka pupunta, anong plano mong trabaho, mag-aasawa o wala. It goes with you. Why? Because go is binding. goes with you hindi iniiwanan niyan sa church hindi nagbabago ang pagkatao mo kapag sino or kung sinong poncio pilato ang kaharap mo no you are the same disciple of christ natutulog ka paggising mo nagkakape nagpapandisan, whatever you do it goes with you Whether you die young or you die old it goes with you Whether you live or whether we die ang sabi ng ng banal na kasulatan in him we live It goes with you This this is the purpose of church And when you talk about God being binding Alam nyo ba na ang purpose ng church ay mas malaki kaysa sa church. The purpose of the church is bigger and greater than the church. The church exists dahil merong purpose. It's not the other way around na kaya may purpose dahil may church. No, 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 no. The church exists because there is a purpose. I exist because there is a purpose. And my purpose, which is God's purpose, is bigger and wider than me. You know why? Dahil darating ang time. Ah, kukunin ako ng Panginoon. But the purpose continues. The purpose continue. So it's binding because it's, it goes beyond your personal life. Ano man ang piliin ninyong direction ng life, if you are a disciple of Christ, it comes with you. Amen. It goes with you. dala, dala mo yan. Kahit sino pa ang kaharap mo. Okay. Believer ni Jesus or unbeliever ng Panginoon. It really doesn't matter. Who you are is you are a disciple of Christ. Mandated to go to the ends of the world. It is binding. Fourth, it is unifying. I don't know kung napapansin po ninyo. Sa panahon po natin ngayon ay masyado po tayong very uh, particular pagdating po sa mga katuruan As of now, I know you guys agree with me na ang katawan ng ating Panginoon is fragmented. Fragmented meaning divided. Nagkakaroon ng division. Why? Because magkaiba ng doktrina. Yung doktrina ng isa ay silent night, walang ingay. Ang doktrina natin ay maingay ang LOTN. So yung ayaw sa ingay, uy, bakit kang ingay ninyo? So meron pong mga nasasabing mga uh, taliwas or opposite na opinion. It's, it's okay. It's really okay. But what I am trying to say is this. The body of Christ It's not really united right now. We are fragmented, we are divided. Divided by doctrines, divided kung anong Bible version ang kailangan nating gamitin. Ang iba ay mabuting balita, ang iba ay mas mabuting balita Biblia kung meron. Wala. There's differences in on how we approach. Kailangan walang tunog. Amen. It's not unified right now. Nag-pray si Jesus sa John 17, and it's called the Lord's Prayer. The Lord's Prayer means He prayed. He actually prayed. At ang isa sa content ng prayer ni Jesus, ang sabi niya, Lord, I pray that they will be one, na sila ay magkaisa. So it was the prayer of Jesus na lahat ng mananampalataya ay Ano? maging isa nagkakaisa let me tell you this ang hindi nagkakaisang church will never reach the world will never reach the world but there is a great connection dito sa unifying factor ng great commission at saka yung isa sa malinaw na evidence bago dumating ang katapusan, sabi po ng Matthew 24, the gospel of the kingdom will be preached to all the world and then the end will come. Ang ibanghelyong ito ay papahayag and then the end will come. As long as ang church ay hindi nagkakaisa sa maraming bagay. But I tell you, there is a unifying factor ng Great Commission. We may be different in our praises. We may be, be different in our Bible translations. We may be different kung ikaw ay pre or mid or post-tribulation a theorist. But I tell you, brothers and sisters, there's only one great commission and it should unite the entire body of Christ. Magkaiba man ang ating pamamaraan, but iisa ang mission po natin. Iisa ang natin. Walang iba kundi ang mga bagay na itinuro ng ating Panginoong Heso Kristo. Palakpakan po natin ang Panginoon. It is timeless. It is always timely. And it's binding. And fourth, it is unifying. Ang sabi ng isang quote, The mark of a great church is not its sitting capacity, but its sending capacity. Sabi ko po kahapon, how do you know na malusog ang isang tao? Ang kalusugan na hindi po nasusukat sa size. Porke malaki ang size, malusog na hindi. But how do you gauge ang health ng isang church? Hindi yan nasusukat sa paramihan. Nasusukat yan, sabi niya, not on its sitting capacity, but by its sending capacity. Its sending capacity. Pinagid po ni Pastor Jane kanina, yung most recent na, na, na mission trip po namin, ko with the elders. Wala ang kulang lang po ay si Pastor Alex Pe, but we, all, we were all there. We saw the great need sa Canada. Sinong gustong pumunta ng Canada? Kailangan marunong kayong mag-Ingles. We saw the great need. Pero ito po ang aking pananaw. Pag meron po tayong maraming pangangailangan ng tagapaglingkod at tagapagturo, hindi ko inaari na ito po ay pangit na problema Kundi ang tawag ko dyan ay that's a good problem. Whenever you brand a situation a good problem, na ch challenge ka ngayon na hingiin sa Panginoon ang kasagutan ng good problem na yan and also you would do your best to supply the demand. There is right now, sa buong Lord of the Nations ministry, there is right now a great demand ng mga tagapagturo ng Panginoon. Amen. There is a great demand. Sabi ni Isobel Kun, missionary to China and Thailand, ang sabi niya, I believe that in each generation, God has called enough men and women to evangelize all the yet unreached tribes of the earth. It is not God who does not call. It is man who will not respond. There is a great need, pero walang problema sa Diyos sapagkat sa Diyos ang Lord ay laging tumatawad. Ang may problema It is us Sabina, it is man who will not respond. It is man who will not respond. Therefore, go becomes our pursuit in life. Go becomes our great pursuit in life. Meron pong nagkukwentuhan ang kwentuhan po nila ay pagkatapos mong ng high school, saan college ka pupunta. And then sinagot po nung isa, pagkatapos mo ng college, pangalawang tanong, saan ka pupunta? Sinagot nung tinatanong, nagtanong ulit ng pangatlo, saan ka magtatrabaho pagkatapos mo ng college? Sinagot niya, Pagkatapos mong magtrabaho, anong ang gagawin mo? Sinagot niya. Pagkatapos mong mag-asawa, ano gagawin mo? Sabi niya, wala akong magagawa dito. Magkakaroon ako ng mga anak. Magkakaroon ako ng apo. And then the guy asking question, stop him. Ang sabi niya, after that, what are you gonna do? And then he said, sadly, mamamatay ako. And then he said, pagkatapos mong mamatay, what will you do? Wala na ho siyang masagot. It's not God who does not call. It is us who do not respond. There is a great need, brothers and sisters in Christ. This is our mandate sa Panginoon. Regardless kung ano ang dream ninyo para sa inyong sarili go becomes your primary pursuit in life when you begin to understand this ang lahat ng magiging plano mo ay laging related sa the great commission lahat ng pag-iipon mo ay connected sa go lahat ng pag-iimpok mo ay connected sa go Because when you begin to understand this, go becomes our pursuit in life. Go becomes our purpose. Go becomes the goal. Go becomes our objective in life. Kaya po. sa inyo na mga kabataan na nandito ngayon, hearing me, I know you guys understand me. If you want to see your future, this is your future. Ito ang inyong kinabukasan. Amen. Last quote. Coming from John Keith Falconer, ang sabi niya, I have but one candle of life to burn and I would rather burn it out in a land filled with darkness than in a land flooded with light with light I only have one candle to burn Nang ibig niyang sabihin isa lang ang buhay niya na pwedeng ipagamit He only has one candle to burn. At lahat yan ay pantay-pantay po tayo. Nandito po ang isang pastor po natin from uh, Roja City, Cagay, na recently namatay po yung kanyang I think 11 years old na anak, tama ba? I'm, I stand corrected on this one. And to show my sympathy and support sa family niya, I posted this post sa sa FB ang sabi ko life is not a matter of longevity life is a matter of depth kahit umabot ka ng dalawang daang taon if you're not pursuing God's call upon your life it becomes useless Life is not how long. Life is a matter of you fulfilling God's pursuit for your life. Why? You only have one candle to burn. Hindi dalawa. Kaya po to respond to the call of God sa great commission brothers and sisters in Christ. It's not tomorrow. You do not wait for the convenient time. Hindi ka naghihintay kung kailan ka okay na sumagot sa panawagan ng Panginoon. No, the answer or the response, the, the perfect time to respond sa Great Commission is today, not tomorrow, not the next day, not the other week. Today is the perfect time. Amen we only have one candle to burn. Nakilala ko po ang Panginoon at a very early age. Age 18. Kagagraduate ko po ng marine engineering. Tik-tik kalawang, sabi nila. Tinawag ako ng Panginoon para mag maglingkod. And I understood the purpose of God for my life, I never look back. Hanggang ngayon, sinisikap kong gawin, tapusin, ang lakbayin na binigay sa akin ng Panginoon. Every single one of us ay meron pong kanya-kanyang lakbayin. But it's all connected to the Great Commission. Amen. It's all connected to the Great Commission. Because that's the purpose of the church. That is why the church exists. Kaya merong church because that's the purpose. That's the intention. And so, I am letting everybody know, Lord of the Nations Ministry, it's not a coincidence na nandiyan ang Lord of the Nations Word, the nations, ng mga words, brothers and sisters, Because God is waking us, or God is bringing awareness to us that this church, the purpose of God in, in, in establishing this church, is connected to the divine fulfillment of the mission of heaven, and that is to bring souls unto the kingdom of God. That's your purpose. That's my purpose. This is why. Lord of the nations, church exists. Amen. Tayong lahat ay magsitayo.